Magandang umaga Pilipinas. Ngayon po ay January 6, 2021, araw ng Miyerkules. Inihahatid po sa inyo sa kauna-unahang pagkakataon ng Philippine Information Agency sa pakikipagtulungan ng People's Television Network ang komprehensibong hakbang ng pamahalaan upang mabukunahan ang mga Pilipino kontra COVID-19. Direkta niyo po nga maririnig ang National Vaccination Roadmap mula po mismo sa ilang key officials ng administrasyon at eksperto. Sa ngalan po ni PCOO Secretary Martin Andanar, ako po ang inyong lingkod, Joseph Roque Ignacio. Tunghayan po ninyo ang espesyal na edisyon ng Public Briefing #LagingHandaPH. Ito ang COVID-19 Vaccines Explained. Samantala, pasadangan muna natin ang mga balita. Tiniyak ni Senate Committee on Health and Demography Chairman Christopher Bongo na walang mapag-iiwanang mahirap na Pinoy kapag nakabili na ang Pilipinas ng bakuna kontra COVID-19. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Walang mapag-iiwanang mahirap na Pinoy kapag nakabili na ang Pilipinas ng ligtas at mabisang bakuna kontra COVID-19. Yan ang pagtitiyak ni Senate Committee on Health and Demography Chairman Christopher Bongo. Bukod sa mga frontliners gaya ng health workers, pulis, sundalo at guro, kasama rin anyang mauuna sa mababakunahan ng libre ang mga pinakamahihirap na Filipino. Inaprobahan na kamakailan ng World Health Organization ang COVID-19 vaccine ng Pfizer at BioNTech na mabigyan ng emergency use validation. Bilang unang bakuna para sa COVID-19 na napabilang sa emergency use listing ng WHO, mapabibilis na ang proseso ng regulatory approval para sa nasabing bakuna sa iba't ibang bansa, kabilang na dyan ang Pilipinas. Welcome para sa Department of Health ang pag-aproba ng WHO sa bakuna ng Pfizer na nag-apply na rin kamakailan ng Emergency Use Authorization sa Food and Drug Administration. Huwag ho kayong mag-alala mga kababayan ko. Pag meron na hong safe na vaccine, pag nadeklara na po ito ng FDA na safe at pwede na pong iturok sa bawat Pilipino, uunahin namin ni Pangulong Duterte lahat po ng mahihirap. At dapat po libre ito sa lahat ng mahihirap. Samantala, ilang market vendors sa Malay-Balay, Bukidnon nagpahayag naman ang kagustuhan na magpabakuna kontra COVID-19. Ang detalye sa report na ito. Sa bawat 4 na Pinoy sa Metro Manila ang handang magpabakuna kontra COVID-19 kapag nariyan na ang bakuna. Batay yan sa resulta ng survey ng Octa Research kung saan lumabas din na 28% ang ayaw magpabakuna habang 47% naman ang hindi desidido. Pero kung si Nanay Lourdes Danlop ng Bukidnon ang tatanungin, Okay, ikayo, magpabakuna, gid may kay amo man ang kayuhan. Lisod bisa kay magpadili-dili ka, nya. Dahil maulian dahil yung tanan, di ba? Nya, lisod dahil nga, makatakod kami sa uban. Di okay kayo. Dako kayo na nga hinabang yun na bakuna sa Bukidnon. isa si Aling Lourdes sa 1,000 market vendor sa Malay-Balay, Bukidnon na tumanggap ng tulong gaya ng mga grocery, pagkain, mask, facial at vitamins, sapatos, bike at tablets mula sa tanggapan ni Senador Bongo. Kabilang kasi sila sa mga sektor ng lipunan na labis na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Kaya may hiwalay ding tulong sa kanila ang DSWD, DTI at TESDA. Dumalo rin sa distribution sina PCOO Secretary Martin Andanar at Senador Juan Miguel Zubiri. Daghang salamat kang Sir Bongo, kang Digong Rua Duterte sa iyang hinabang sa katawan panahon sa epidemya. Daghang salamat nga na survivor among pamilya sa hinabang nila nga nadawat namo sa kausapan. Daghang salamat. Pagtitiyak ni Senador Go sa kanila, kabilang sila sa mga uunahing mabakunahan kapag mayroon ng available na COVID-19 vaccine sa bansa. Pero iilan pa lang ang tulad ni Aling Lourdes na handang magbabakuna kontra COVID-19 na ayon sa Octa Research, posibleng naghihintay pa ng karagdagang impormasyon ng publiko hinggil sa kaligtasan ng bakuna. Pero pagtitiyak ni Senador Go sa kagaya ni Aling Lourdes, ayaw mo patuon. Paunahan na safe na vaccine sa FDA. Unahon na mo ni Presidente Duterte, unahon na mo ni Senator Big Subiri, tanang pobre. Unahon mo na mo mga market vendors. Ayaw mo patuon. Hey, kapag may kinahanglan mo gawas, Sa puntong ito, para magbigay naman ng paunang mensahe at overview sa mangyayaring vaccine cluster press briefing ngayong umaga, let's welcome the Director General of the Philippine Information Agency, Undersecretary Ramon Cualoping III.
Salamat po, Yusek Rocky. Bago po ang lahat, sa ngalan po ni Secretary Martin Andanar at ng buong Presidential Communications Operations Office at ng Philippine Information Agency, kami po ay nakikiramay sa pagpanaw ni MMDA Chairman Danilo Lim. Nakikiramay po kami sa buong pamilya ng MMDA at sa naiwan niya mga mahal sa buhay. So, maayong buntag sa tanan, magandang umaga po, good morning. Today, we will discuss everything about the COVID-19 vaccines and explain the vaccine basics, the roadmap, and our latest updates from the panel of experts and from the government officials who are here with us this morning. It has always been the vision of President Rodrigo Roa Duterte since 2016 to provide a comfortable life for all Filipinos. And now, in the midst of the pandemic, it is our goal to have vaccines, safe and effective vaccines, available for all Filipinos. The answer to end the pandemic was and still is to be the solution, now plus the vaccines too. Be the Solution is the government's strong and cohesive information campaign against the COVID-19 pandemic that continuously affects us in many ways. It aims to encourage Filipinos to take an active role in the fight against our common enemy. With Be the Solution plus the availability of vaccines, we hope to bring the lives of Filipinos back to the old normal. The aim of the Philippine government is to save lives, revive hopes, and shape the future of Filipinos. Laging handa, the COVID-19 Vaccines Explained will be the first of numerous public briefings to explain the national vaccine roadmap, to provide updates, and to clarify the most pressing issues on COVID-19 vaccines in the Philippines. Today, we are honored to be joined by our vaccine champions and panel of experts. Secretary Carlito Galvez, the Chief Implementer of the National Task Force Against COVID-19 and our Vaccine Czar. Secretary Vince Dizon, the National Task Force on COVID-19 Deputy Chief Implementer. Director General Dr. Eric Domingo of the Food and Drug Administration. Executive Director Dr. Jaime Montoya of the Department of Science and Technology, and Dr. Socorro Escalante of the World Health Organization. So while the government is securing the availability and appropriation of vaccines for its citizens, the proliferation of fake news is also widespread. Fake news is everywhere, in our social media applications, in our various messaging apps. We therefore need to dismiss disinformation and fight fake news by laying out the facts. We will explain everything about the vaccines to all Filipinos because they deserve such explanation. We would like to assure everyone that this government, your government, is working hard in planning the rollout and distribution of safe and effective COVID-19 vaccines, and we commit to communicate it well to the people. We in the PCOO and the PIA, under the leadership of Secretary Martin Andanar and the leadership of the NTF under Secretary Charlie Galvez and Secretary Vince Dizon, and the vaccine panel of experts, are here to communicate these timely and relevant information to everyone. Everyone is working hard to implement this roadmap. Every Filipino deserves to be protected from COVID-19. Every Filipino deserves to be vaccinated. It is the mandate of our government under our President Rodrigo Roa Duterte to save lives, revive hopes, and shape the future for a comfortable life for all Filipinos. Maraming salamat po. Daghang salamat.
Thank you, PIA Director General Ramon Cualoping III. Ngayon naman po ay pakinggan natin ang ating vaccine czar na si Secretary Carlito Galvez Jr. para ipaalam sa taong bayan ang tatahakin ng bansa ngayong 2021 patungkol sa bakuna. Secretary Galvez. Magandang araw po sa ating lahat at nakikinig po ngayon. Ang ating pong report today will focus on the government vaccine procurement efforts. Particularly po yung status ng ating mga negotiations sa different vaccine. At saka yung kung nasaan na po tayo sa implementasyon ng ating Philippine National Roadmap. At sinabi nga po ng ating mahal na Presidente, he emphasized that the national government's goal of providing safe, effective, and free vaccines for all Filipinos. Sinasabi niya na wala pong maiiwan, walang iwanan. Ito po ang pangako ng ating mahal na Pangulo at titiyakin po ng pamahalaan na lahat ng mga kababayan po natin ay mababakunahan. The massive nationwide vaccination program is anchored on the Philippine National Vaccine Roadmap. Its goal is to achieve the full recovery of our economy and the lives of our Filipino people. This also shows the vaccine roadmap framework wherein we have emphasized yung tinatawag nating safety and efficacy, and then ang tinatawag nating yung ating key considerations for this strategic framework. This month, the Philippines and Colombia will be the first two countries to take part in WHO Solidarity Vaccine Trial. 15,000 volunteers from the Philippines will be participating the said trial. At excited po talaga ang taga Metro Manila dahil ang target po ay 15,000 people from Metro Manila at yan po ay tanggapan po ng DOST at po ang PGH ay i-implement po ito. Ito po ay para malaman po natin na magkaroon po ng full evaluation for a safety and efficacy of the candidate vaccine. Ang gobyerno po ay may portfolio ng mga vaccines. Ibig sabihin po nito, marami po tayong pagkukunan ng bakuna sa iba-ibang mga manufacturer. Ito po ay pang matiyak na magkakaroon tayo ng sapat na bakuna para sa lahat, particularly this year 2021. We are now on the advanced stages on negotiations with Novavax, AstraZeneca, Pfizer, Johnson & Johnson's, Sinovac at Gamaleya. We hope to close a deal with these companies this month. At ito po ay nakikita po natin na pagka nagkaroon po tayo ng very effective na negotiation ay mayroon po tayong mahigit na 148 na magkakaroon po ng doses. Aside from our bilateral negotiation, the Philippines stands to receive fully subsidized doses for 20% or tinatawag nating 20 million Filipinos through the COVAX facility. This is a global initiative aimed at working with vaccine manufacturers to provide countries worldwide with equitable access to safe and effective vaccines. Based on our current negotiations, we will be able to purchase at least 148 million doses from more or less seven manufacturers. However, it will be dependent on the global supply. Kung makikita po natin, countries have already procured, yung rich countries have already procured more than 80% of the global supply. Sa ilalim po ng Philippine National Vaccine Roadmap, babakunahan po natin ang humigit kumulang na 50 to 70 million na Pilipino sa loob ng taong ito. In the deployment of vaccine, our strategy will be, ang ano po natin ay magkakaroon po tayo ng prioritization sa ating mga sektor.
At makikita po natin na inano po natin ng priority eligible groups includes our healthcare workers, the vulnerable indigent senior citizens, the poor communities, the uniformed personnel, teachers, the school workers, government workers, essential workers, and also our overseas Filipinos and other remaining essential workers. The implementation of the National Vaccine Program is not the sole responsibility of the government. Batid na pamahalaan na hindi niya ito makakayang mag-isa. This is the reason why the whole of government and the whole of nation approach shall be adopted, maximizing manpower, expertise, and resources to ensure the coordinated and integrated implementation of the COVID-19 immunization program. Mahalaga po ang papel na gagampanan ng mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor sa implementasyon ng ating vaccination program. Sinasabi po ng ating mahal Presidente, the LGUs will be in charge of identifying and profiling the priority sectors in their population and support the vaccine program's rollout, while the private sector provides invaluable technical and financial support in the procurement and the deployment of the vaccine, particularly the cold chain. In recognition of this, the President recently have approved the tripartite agreement between the national government, the LGUs, and the vaccine company. As we have said, talagang pangako ko ng ating mahal na Pangulo na babakunahan po natin ang ating mga kababayan with a safe, effective, and free vaccine. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat po, Secretary Carlito Galvez Jr. ng National Task Force Against COVID-19. Sa ating pong pagbabalik, handa na rin magbahagi ng kanilang kaalaman sa paparating na bakuna ang mga imbitado nating panel of experts. Public briefing, #LagingHandaPH. We'll be right back. Sa muli nating pagpasok sa ating mga opisina, narito ang ilang mga gabay pangkaligtasan upang masugpo ang paglaganap ng COVID-19. Hikayatin ng lahat na laging magsuot ng face mask at face shield sa loob ng tanggapan. Ipatupad ang tamang physical distancing. At iengganyo ang malimit na paghuhugas ng kamay at paggamit ng disinfectant. Paalalahanan ng lahat na laging i-disinfect ang kanilang mga workstation at huwag mag-share ng mga personal na kagamitan. Hinihikayat din ang mga malalaking kumpanya na magbigay ng shuttle service sa mga manggagawa at magtakda ng minimum health standards sa loob ng sasakyan. Siguruhin na may sapat na ventilasyon sa loob ng opisina at mga shuttle service. At magtakda ng mga smoking area na may divider o individual booth. Dapat din mag-conduct ng mga webinar o training para sa COVID-19 prevention ang Occupational Safety and Health Committee ng tanggapan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Napakalakas na ng hangin at expect daw na mas lalakas pa ito. Hindi na nararamdaman ang bagsik ng super typhoon sa mga oras na ito. Batay sa monitoring ng mga taga-barangay, inipitas na yung mga residenteng malapit sa baybaying dagat. Baka posible nang matabunan ang kanilang buhay. Kaya naman yung mga motorista doon sa kabilang side. Kaya patuloy ang paalala ng mga otoridad. Apas na pumapasok dito po yung mga residente dito.
Narito ang mga pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Ugaliin ang tamang paghuhugas ng kamay at paggamit ng disinfectant. Observe proper respiratory etiquette. Takpan ang bibig at ilong kung babahing at uubo. At itapon ang ginamit na tissue. Magsuot ng face mask tuwing lalabas ng bahay. Iwasang hawakan ng mukha, pati na ang mga bagay na madalas hawakan ng tao. Mainam din na magsuot ng face shield, lalo na sa mga lugar na hindi maganda ang ikot ng hangin. Physical distancing. Maglaan ng 1 metrong distansya sa pagitan ng inyong sarili at iba. Panatiliin sa bahay ang mga matatanda, bata, buntis at may sakit. Limitahan din ang kontak sa kanila kung palagi kang lumalabas ng bahay. I-disinfect ang mga bagay na madalas gamitin at hawakan. Hanggat maaari, manatili sa bahay, mag-work from home at lumabas lamang kung bibili ng mga pangangailangan. Kung may nakararanas ng sintomas ng COVID-19, agad silang ibukod o dalhin sa quarantine facility. Let's beat COVID-19! Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to! Nagbabalik po ang special edition ng Public Briefing #LagingHanda-PH upang bigyan linaw ang siyentipiko at technical na aspeto po ng COVID-19 vaccine. Kasama rin po natin ngayong umaga sina Dr. Eric Domingo, ang Director General ng Food and Drug Administration, Dr. Jaime Montoya, ang Executive Director ng Philippine Council for Health Research and Development ng DOST, at si Dr. Socorro Escalante, ang Philippine Representative ng World Health Organization. Mamaya po ay sasagutin nila yung mga katanungan po ipinadala ng ating mga kasamahan mula sa media. Samantala, para bigyan tayo ng update tungkol sa emergency use authorization ng COVID-19 vaccines at upang sagutin na rin yung mainit na issue tungkol sa umano'y pagbabakuna nito sa ilang mga Pilipino, kahit wala pa naman legal na basihan, we have here Dr. Eric Domingo, ang Director General ng FDA. Good morning po. Ay, magandang umaga po. Yusek Rocky, magbibigay lang po kami ng konting status report sa mga application po sa atin sa FDA. Unang-una po, 2 pong bagay ang ina-apply sa FDA. Ang approval for a clinical trial ng isang vaccine under development at yun pong emergency use authorization o yung paggamit po ng isang bakuna, no, na nandito na po na maaari nang gamitin kontra COVID-19. Sa unang slide, ito po ngayon, meron po tayong 3 natanggap na application para po sa COVID-19 vaccine clinical trial. Yung pong sa Sinovac at saka po sa Clover, ito po ay ongoing review po ngayon sa FDA. Meron lamang po silang mga konting dokumento pa na kulang na hinihingi namin para po makumpleto at ma-approve na sila. Pero meron pong pangatlo na application, yung sa Janssen, ng Johnson & Johnson, ito po ay na-approve na po ng FDA. So mag-uumpisa na po sila ngayong buwan na ito. Probably by next week, ito po yung clinical trial nung kanilang dinedevelop. Very promising vaccine. At inihintay po natin ngayon yung application din ng WHO Solidarity Trial. Next slide po. Aside from that, ang FDA din po ang magbibigay ng emergency use authorization. Ang ibig po sabihin, ang bakuna, bagamat under development pa, maaari na po nating tingnan kung makikita natin na maganda naman siya at magagamit during the public health emergency.
Ang gusto po natin ay maging available po ito sa madla ng mabilis at kaagad-agad. Pero sisiguraduhin po natin ang safety niya at saka efficacy, no, without ever sacrificing or compromising safety. Next slide po. Noong pong December 1, si Pangulo natin binigyan ng Pilipinas ng karapatan, no, ang FDA, na mag-issue ng emergency use authorization. Ito po ay talagang this is a very important executive order because it allows us to use emergency use products under development. At ito nga po ay sinusundan ng ibang mga bansa dito po sa Western Pacific region na wala kasing gandang mechanism. Nagbigay po ito ng paraan ng ating Pangulo. Next slide please. Kailangan po para magkaroon ng emergency use authorization, bagamat dinedevelop ang vaccine, we need to have reasonable evidence that the drug may be effective to prevent COVID-19. Kailangan po yung potential benefit of the drug o yung kanyang benepisyo ay mas mabigat kaysa sa mga potential risk ng bakunang ito at wala pa pong approved at alternative na vaccine. Habang wala pa po talagang registered vaccine, pwede tayong magbigay ng EUA. Next slide po. Ang maaari pong mag-apply nito ay yung mga developers ng vaccine, maaari din pong mag-apply ang pamahalaan, yung mga nag-i-implement ng mga programa. At ito ay maaari lamang i-apply sa mga produkto na nakaabot na po at least doon sa clinical trial phase 3. At ang isa pa pong importante, hindi tayo magbibigay ng EUA kung yung pong bakuna ay walang EUA sa bansang kanyang pinanggalingan. Ibig sabihin, hindi po tayo papayag na dito unang gagamitin, i-develop sa ibang bansa, tapos dito unang gagamitin ang bakuna. Kailangan in-approve muna siya sa bansang kanyang pinanggalingan at sa iba pong mga FDA counterpart or national regulatory agencies. Next slide please. So ito po yung mga mga eligible na mag-apply po sa atin. Nandyan po yung mga bakuna na alam nating dinevelop at meron ng EUA sa kanilang mga bansa. Katulad po ng Pfizer, AstraZeneca, Moderna. Sa China po meron yung Sinovac tsaka Sinopharm. Pagkatapos sa India, meron po yung sa Bharat Biotech. So, ito po ang status nila ngayon. As of now, January 6, Pfizer Biotech lang po ang nag-apply pa sa Philippine FDA ng Emergency Use Authorization. So, wala pong nakatambak na application sa FDA. Kaisa-isa pa lamang po ang aming natanggap na EUA. Nag-apply po sila nung bisperas ng Pasko at natanggap po natin yung kanilang mga papeles. Ang Pfizer po, ang maganda dito, medyo madali po siyang evaluate dahil meron na siyang EUA galing sa United Kingdom, sa US, sa Canada, sa Switzerland, Singapore, at iba pang bansa na alam po natin na very strict yung kanilang regulation. Meron na rin po siyang WHO emergency listing na nire-recognize po ng ating bansa according to EO 121. Next slide po. So ito po yung timeline ng sa biotech. Nag-submit po sila sa amin nung hapon ng December 23. Nang unang araw po ng pasukan, noong December 28, ay naibigay na natin sa mga eksperto ang ating mga papeles at yung kanila pong mga scientific evidence for evaluation. Kahapon po, nagbigay ng konting mga katanungan yung ating mga eksperto na pinadala natin sa Pfizer at binigyan ko sila ng 48 hours to reply and to give us the information requested by our panel. Pagkatapos po nun, ibabalik nila yan sa akin by January 10 and a few days after that, makakagawa na po tayo ng desisyon doon sa kanilang EUA application. So napakabilis lamang po ng proseso pero dinadaanan po natin each and every step to make sure na yun pong kalidad, na yun pong safety at efficacy ng bakuna, bago po ay sigurado tayo bago po natin siya aprubahan. At para masigurado na stable siya pagdating sa Pilipinas at yung bakuna na ino-offer sa ibang bansa, yun din yung dadalhin sa atin. Same quality, same safety, safe efficacy. Next slide po. Ito po yung mga iba rin na mga inaabangan natin. Yung pong Oxford na AstraZeneca na bakuna, na-approve na po ito sa UK. Nabigyan na po sila ng EUA sa UK nung pong magbagong taon. At sa India. Ang expectation po natin, we anticipate na mag-a-apply na rin po sila dito sa atin sa Pilipinas. Dahil nagpaparamdam na rin naman po sila at sinabi nila na mag-a-apply na sila soon. Ang Sinopharm po, meron po itong approval na conditional approval. Parang EUA din po iyon, galing sa China, sa UAE, yung pong sa Bahrain. Pero dito po sa atin, hindi pa po sila nag-a-apply ng, ng EUA. Nung una, gagawa po sana sila ng clinical trial dito
Kaya lang, ang hinihingi po kasi nila tayo yung magbabayad ng gagastos sa clinical trial nila. At sabi naman po ng DOST, ang budget natin ay pang WHO clinical trial lamang. Kaya in the end, noong October, sinabi nila na hindi na sila magki-clinical trial sa Pilipinas, but we're still waiting for them to apply for an EUA para po mag-supply sa Pilipinas. Next slide po. Yung Sinovac, ito po, bagamat wala pa silang application na pinadala sa FDA, nagtanong na po sila sa amin, no? Sa amin nila Secretary Charlie, kung ano yung mga requirements at saka kung ano po yung proseso. Naipadala na rin po namin sa kanila yung listahan ng mga requirements na ito. Kaya mukhang magra-apply na rin naman po sila soon. Mukhang kinukumpleto lamang po siguro nila yung kanilang makadokumento at yung scheduling po siguro nila ng kanilang pag-supply. Yung pong sa Russia, yung Sputnik 5, approved na rin po ito ng EUA sa Russia. Hindi pa po sila nag-a-apply sa atin, pero nanghingi na rin po sila ng information. At pinadala na po rin natin sa kanila yung requirements natin. So yung interest po ay nandyan na and hopefully mag-a-apply na rin po sila soon. Yun pong dalawa, yung Moderna na na-approve po sa USA at sa Canada, ito po hindi pa sila nagtatanong sa atin. Mukhang naghahanap pa po ng magiging distributor nila dito or importer nila dito. At yung ito pong New Year, ang India, nagkaroon din po sila ng emergency use authorization sa isang homegrown vaccine nila na dinevelop po sa kanilang bansa, yung Bharat Biotech. Pero sa ngayon po, wala pa tayong informasyon dito. So ulitin ko lamang po, sa ngayon yung Pfizer, ang ating may application na pending sa FDA na mukhang malapit na rin po nating matapos ang proseso nito very soon. And we are expecting na magkaroon po ng mga EUA applications from AstraZeneca, from Sinovac, from Sputnik, at yung iba pa pong mga bakuna na may EUA dyan sa ibang bansa. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat po. Dr. Eric Domingo ng Food and Drug Administration. May agam-agam pa rin po ang ilang Pilipino kung gaano kabisa at kung ligtas nga ba ang mga bagong tuklas sa bakuna para sa COVID-19, lalo na't may bagong strain ang nasabing sakit. Yan po ang bibigyan linaw ngayon ni PCHRD DOST Executive Director Dr. Jaime Montoya. Magandang umaga po sa inyo, Dr. Magandang umaga. The COVID-19 crisis triggered scientists to rapidly develop vaccines at an unprecedented scale, compressing into several months a process that usually takes a number of years. Accelerating the development of a vaccine does not mean that we are sacrificing quality, much less its safety and effectiveness. Ensuring that a particular vaccine has undergone rigorous scientific and regulatory processes will strengthen our confidence in vaccines. This is where the crucial role of science will involve. In the midst of the COVID-19 pandemic, the benefits of expecting the vaccine development process outweigh the risks. The COVID-19 vaccines are no exception, despite the pressing need for them globally. Adhering to scientific standards ensure that a vaccine is safe and effective for humans, and guarantee that the laboratory practice and clinical research conducted follow the highest ethical standards. It is through clinical trials or evaluation of investigational products involving humans that scientists observe and evaluate the safety and efficacy of a vaccine under development. Vaccine pre-licensure requirements involve 3 clinical testing phases. Phase 1 tests if the vaccine is safe for humans. Phase 2 monitors its safety and determines the optimum dose and schedule. Phase 3 trial involves hundreds of thousands of volunteers as it evaluates the efficacy of the vaccine in disease prevention and provides further safety information in a larger population. Post-licensure requirement is still part of the clinical trial, as Phase 4 involves the continuous monitoring of the vaccine even after it has already been licensed for use. Since several COVID-19 vaccines are being developed, the creation of the task group on scientific selection and evaluation is the first stage of the government's vaccine roadmap, which ensures that we choose the best vaccine that is safe and effective for Filipinos.
Being the agency for Stage 1, the Department of Science and Technology, or DOST, created an advisory committee called the Vaccine Expert Panel, composed of Filipino scientists and vaccine experts to help evaluate the scientific data on the safety and efficacy of vaccine candidates obtained from clinical trials. Next slide. The data from clinical research must show that the vaccine's benefits outweigh the potential risks for people who will be recommended to receive the vaccine. Only if a vaccine's benefits are found to outweigh the potential risks does the FDA grant a license for the vaccine, allowing it to be used by the public. To ensure the highest scientific and ethical standards, the results obtained from the clinical trials are evaluated by the FDA to assess the safety and effectiveness of each vaccine. The FDA, being the country's regulatory body, serves as the agency to give the final approval and licensing of vaccines. In complying scientific standards and evaluating and monitoring vaccines, do not stop after approval and licensing, as the FDA still regularly monitors vaccination programs, vaccine manufacturing facilities, and even contract research organizations during clinical trials to make sure that they are following strict regulations. The assessment of vaccine efficacy is complex for many diseases, including COVID-19 in general. It is the role of experts, advisory committees, and regulatory bodies to assess the data on efficacy of a particular vaccine, as there are scientific guidelines and recommendations being followed to ensure that the vaccine candidates meet certain qualifications. The vaccines are considered to be safe, be administered in humans based on the safety evaluation studies as part of the clinical trials. Approval from the Philippine FDA is also a necessary requirement prior to administering COVID-19 vaccines. Each vaccine is developed differently from one another in terms of platform used, adjuvants, stabilizers, as well as for the ethnicity, age group, or comorbidities of patients to whom it was clinically studied. As a result, each vaccine is likewise anticipated to elicit different degrees of efficacy and safety. One brand may be used for a particular population, while another vaccine may work better in a different group. The applicability will depend on the preclinical and clinical results of each vaccine, hence the need to carefully evaluate the available data. Depending on the effectiveness of a vaccine in building a person's immunity as determined during the clinical trials, several doses may be needed over a certain period of time. Some vaccines would require a booster dose in addition to the prime dose to help increase the antibodies of a person, thus building a more protective and complete immunity. I would like to assure the public that the best science and the best available evidence is the basis for determining which vaccines will be available to the Filipino people as determined by its safety and efficacy. Thank you very much. Maraming salamat po, Dr. Jaime Montoya ng DOST. Susunod, nasa na nga ba ang Pilipinas kumpara sa ibang bansa pagdating sa usapin ng COVID-19 vaccine? Abangan po yan sa ating pagbabalik. Sa muli nating pagpasok sa ating mga opisina, narito ang ilang mga gabay pangkaligtasan upang masugpo ang paglaganap ng COVID-19. Hikayatin ng lahat na laging magsuot ng face mask at face shield sa loob ng tanggapan. Ipatupad ang tamang physical distancing. At iengganyo ang malimit na paghuhugas ng kamay at paggamit ng disinfectant. Paalalahanan ng lahat na laging i-disinfect ang kanilang mga workstation at huwag mag-share ng mga personal na kagamitan. Hinihikayat din ang mga malalaking kumpanya na magbigay ng shuttle service sa mga manggagawa.
at magtakda ng minimum health standards sa loob ng sasakyan. Siguruhin na may sapat na ventilasyon sa loob ng opisina at mga shuttle service. At magtakda ng mga smoking area na may divider o individual booth. Dapat din mag-conduct ng mga webinar o training para sa COVID-19 prevention ang Occupational Safety and Health Committee ng tanggapan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Napakalakas na ng hangin at expect daw na mas lalakas pa ito. Hindi nyo nararamdaman ang bagsik ng super typhoon. Sa mga oras nito, batay sa monitoring ng mga taga-barangay, inikas na yung mga residenteng malapit sa baybaying dagat. Ay baka posible nang matabunan ang kanilang buhay. Kaya naman yung mga motorista doon sa kabilang side, Kaya patuloy ang paalala ng mga otoridad. pumapasok dito kung pwede yung mga residente dito. Narito ang mga pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Ugaliin ang tamang paghuhugas ng kamay at paggamit ng disinfectant. Observe proper respiratory etiquette. Takpan ang bibig at ilong kung babahing at uubo. At itapon ang ginamit na tissue. Magsuot ng face mask tuwing lalabas ng bahay. Iwasang hawakan ng mukha, pati na ang mga bagay na madalas hawakan ng tao. Mainam din na magsuot ng face shield, lalo na sa mga lugar na hindi maganda ang ikot ng hangin. Physical distancing. Maglaan ng 1 metrong distansya sa pagitan ng inyong sarili at iba. Panatilihin sa bahay ang mga matatanda, bata, buntis at may sakit. Limitahan din ang kontak sa kanila kung palagi kang lumalabas ng bahay. I-disinfect ang mga bagay na madalas gamitin at hawakan. Hanggat maaari, manatili sa bahay, mag-work from home at lumabas lamang kung bibili ng mga pangangailangan. Kung may nakararanas ng sintomas ng COVID-19, agad silang ibukod o dalhin sa quarantine facility. Let's beat COVID-19! Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to! Kayo po ay nakatutok pa rin sa COVID-19 Vaccines Explained kay Public Briefing #Laging Handa PH Special. Alamin naman po natin ang itinakdang global parameters sa pagbabakuna kontra coronavirus at paano nakakasunod ang Pilipinas dito. Joining us today is Dr. Socorro Escalante from the World Health Organization. Good morning po, Doktora. Magandang umaga, Yusek Rocky, and sa lahat po ng nakikinig sa atin ngayon. I would like to present the global perspective of the COVID-19 vaccines and how are these being developed globally. So sa unang slide po natin, next please. Dito po sa slide na ito, makikita po natin the number of vaccines that are in the pipeline. Kagaya nga po ng sinabi kanina ni Dr. Montoya at saka si DG Eric, that there has been a wide scale and very fast and rapid development of vaccines. So in the research and development pipeline overall, we have 232 vaccines that are candidate vaccines that are being developed, 172 of which are in the preclinical stage. Ito po ay sinusuri pa lang doon sa laboratorio, at 60 of these vaccines are already being in the phase of the clinical trial. So makikita po natin dyan, yung nasa phase 1 na clinical trial are 20 vaccines, and going to the right, meron na po tayong 10 vaccines which are already in the phase 3 clinical trial. And out of all these vaccines in the clinical trial phase, 10 na po ang nabigyan ng conditional approval or emergency use authorizations around the world, at isa na po ang nabigyan ng emergency use listing ng WHO.
Sa susunod na slide, makikita po natin yung iba't ibang klase ng bakuna na dinidevelop ngayon at ito po yung mga nasa phase 3. So, for now, makikita po natin dito sa slide na ito that there are different platforms of vaccines. So, yung mga inactivated vaccines, for example, are the usual platforms that we have already been using in developing vaccines. But there are very new technologies na makikita natin like the RNA vaccine, which is now, for example, being developed by Pfizer and Moderna. So makikita po din natin dito yung mga iba't ibang bakuna kung ilang dose ang kinakailangan para makadevelop ng immunity or para maprotektahan ng isang tao against COVID-19. Sa susunod na slide po, and then the next slide please. So ito po yung regulatory and WHO EUL status of leading COVID-19 vaccines. Pasensya na po, medyo maliliit po yung slide natin. Pero makikita po natin na yung Pfizer, nagkaroon na siya ng emergency use listing ng WHO at nag-submit na rin po siya ng application for emergency use listing in several countries including Australia, the US, and the Philippines, and Japan. And aside from Pfizer, makikita din po natin na yung ibang vaccines like Moderna, AstraZeneca, Sinovac, and Gamaleya, among others, have already sought some registration in some countries around the world. Next slide, please. At ito po ang pinakahuling slide na ipapakita ko sa inyo is how we are going to prioritize the vaccines to the population. So WHO has been working with many partners, including yung tinatawag po natin na COVAX facility, at doon po natin dinidetermine what and who should be taking the vaccines first. So unang-una po, kagaya nga po kanina, and in consonance with the sinabi po ni Secretary Galvez, our prioritization would have to take into context our public health goal. One, of ensuring that our health system will continue to function in the context of COVID-19. Kaya po natin unang babakunahan ang ating health and social care workers. And then pangalawa, kailangan po nating i-prevent or i-reduce the morbidity and mortality among our elderly and the vulnerable populations. Kaya po nasa priority din ng government ang elderly at vulnerable populations. And after we vaccinate all this, then the next goal po is to slow down the transmission across the population. So magkakaroon na rin po ng listahan like frontliners and the general population for vaccination. So these few slides are very broad information about po kung ano ang development ng vaccines across the world in different countries. Now, the question of how does the Philippines fare in terms of our readiness in deploying or accepting the vaccines in the country. Ang WHO po have fielded key criteria by which a country will be ready for vaccines deployment. Ang unang-una po dyan is first, that the country has a national vaccines deployment plan, which we understand that the Department of Health, along with Secretary Galvez and other sectors, are already developing and in the final stage of development. Ang pangalawa po, yung tinatawag natin na regulatory readiness. Naka-ready po ba yung FDA natin to accept the applications of the vaccines? And it's very important to note that in the Philippines, the President has signed the executive order to authorizing the FDA to grant emergency use authorization for vaccines and also to rely or to recognize assessment of these vaccines from other stringent regulatory authorities. So that is a very important step that makes the country ready, because the first filter for vaccines to be deployed in the country is about the regulatory process to ensure that all vaccines coming into the country are of safe, efficacious, and of good quality. Ang pangatlo po na basihan ng country readiness is whether yung cold chain natin is ready. And as I have seen in the previous slides, the ultra cold chain is very important because
ito po yung bagong teknolohiya ng RNA. Wala po tayo dati dyan na cold chain. But we know that the country has already existing some cold chain equipment, even in our ITM, and the government is ready to deploy the ultra cold chain, and in addition, strengthen the cold chain of the country. Ang pang-apat po na criteria is the safety monitoring of the vaccines. Bagong-bago po ang mga bakunang ito. At magkakaroon po yan ng mga adverse events. So, hindi na all vaccines have the potential or the risk of having an adverse event or unexpected event after po na ma-deploy natin yung vaccine. So it's very important to have that monitoring process. And the FDA and at ating EPI program is already working on the protocol to monitor the vaccine. So in short po, there are some aspects that are very important for the vaccine's readiness, which the Philippines has already put in place. Magtuloy-tuloy pong nagtatrabaho ang gobyerno with the support of WHO to ensure that all these processes, including the safety monitoring of the vaccines, will be in place bago po pumasok yung bakuna sa bansa. So maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po, Dr. Socorro Escalante ng World Health Organization. Salamat po sa inyo lahat. Susunod na po ang ating mga tanong mula sa ating media partners sa pagbabalik ng public briefing hashtag Laging Handa PH. Sa matinding laban natin sa Coronavirus Disease 2019, sugpuin din natin ang pagkalat ng fake news. Huwag magbahagi ng impormasyon na hindi tiyak ang pinagmulan. I-check mabuti ang source ng balita. Kumuha lamang ng impormasyon mula sa mga official channel ng Department of Health. Huwag magpadala sa maling balita. Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to! Tandaan ang tamang paraan ng paghuhugas at paglilinis ng kamay upang makaiwas sa iba't ibang karamdaman. Basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Unang sabunin ang mga palad at ang likod ng mga kamay. Kuskusin na maigi ang pagitan ng mga daliri at maging ang mga kuko. Isunod ang pagitan ng mga hinlalaki at kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. Banlawang mabuti ang mga kamay sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Alamin ang mga paraan upang maiwasan ang pagpasok o pagkalat ng COVID-19 sa inyong mga tahanan. Kung kinakailangan lumabas ng bahay, ugaliing magdala ng alcohol o hand sanitizer. Huwag ring hawakan ang inyong mukha habang nasa labas ng bahay. Kapag nakauwi na sa inyong mga tahanan, i-disinfect ang inyong ginamit na sapatos hanggang swelas nito at huwag na itong ipasok sa loob ng inyong tahanan. Siguraduhin ding ihiwalay ang mga damit na inyong isinuot at agad itong labhan gamit ang detergent soap at bleach. Itapon sa nakabukod na basurahan ang gloves at face mask na inyong ginamit. Maglagay rin ng alcohol o sanitizer malapit sa pintuan. Ilagay ang bag at iba pang mga gamit na dinala sa labas sa isang kahong malapit sa inyong pintuan at linisin ang mga ito gamit ang bleach at tubig o 70% alcohol. Ugaliin din maligo at maglinis agad ng katawan pagdating sa bahay. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Nakatutok pa rin po kayo sa espesyal na pagtatanghal na public briefing hashtag Laging Handa PH. Secretary Vince, para sa kasusubaybay pa lang po sa atin, ilan na po ulit ang mga Pilipinong makikinabang sa COVID-19 vaccine at kailan po ang target gawin ito? Kagaya po ng sinabi ni Secretary Galvez, ang ating vaccine czar, ang target po natin ay 50 to 70 million Filipinos na babakunahan sa taong ito, ngayong 2021. At nais lang po namin ulitin ang pangako ng ating mahal na Pangulo na dapat magkaroon ng safe, effective, and free vaccines ang lahat ng Pilipino.
Nakita po natin na napakadaming hamon na haharapin natin ngayong taong ito sa ating vaccine rollout. Hindi po madali ito, lalo na nakikita natin ang experience ng ibang bansa, kahit yung mga mayayamang bansa ay napakabigat ng mga paghamon nila. Pero naniniwala po tayo na sa suporta ng lahat ng Pilipino, kaya po natin ito at maaabot natin ang target na 50 to 70 million Filipinos. Pero hindi po natin magagawa ito kung hindi po tayo magsasama-sama at magtutulungan. Kaya po nagpapasalamat po tayo unang-una sa ating mga local government units, sa ating mga mayor, sa ating mga governor, sa ating mga local officials, at napakalaki din po ng ibinibigay na tulong ng ating private sector. Simula po nung ating paglaban sa COVID-19, nandyan po silang lahat at nagpapasalamat po tayo sa tulong na ibibigay nila. Sama-sama po natin kayang maabot ang target natin na 50 to 70 million Filipinos vaccinated ngayong 2021. Okay, salamat po, Secretary Vince Dizon. Ngayon po, handa na po tumugon sa mga tanong ng media sina Secretary Galvez, Secretary Dizon, FDA Director General Dr. Eric Domingo, DOST Executive Director Dr. Jaime Montoya, and Dr. Socorro Escalante from WHO. At siyempre kasama ko pa rin po si DG Mon Waloping ng Philippine Information Agency. Unahin na po natin ang tanong mula po kay Red Mendoza ng Manila Times. Para po kay Director General Domingo, ang tanong po niya, makakaapekto po ba ang recent pronouncement ni Pangulong Duterte dun po sa pagbabawal niya na umattend ng mga PSG sa investigasyon regarding po sa pagbabakuna nila sa mga investigasyon na ginagawa ng FDA? Yusek Rocky, then, kung naalala ko, sabi naman ni Presidente, huwag silang mag-attend sa mga congressional hearing. At ang FDA po, meron namang set na proseso kung paano po namin hinahandle at in-investigate ang mga mga complaints at saka mga reports po na ganito. At tutuloy naman po namin yun according to the process laid out by FDA. Okay, tanong naman po pa rin ni Red Mendoza para naman po kay Secretary Galvez. According daw po sa OCTA, 25% of Metro Manila respondents will only take the vaccine while more than 40% are unsure about getting the vaccine. Isa po sa mga posibleng dahilan yung po daw Demvaxia scares. Ano po ang maaari nating assurance sa taong bayan na hindi mauulit ang nangyari sa Demvaxia sa mga bakuna laban sa COVID-19? Senator Lacson said that Secretary Duque should be blamed for the delays in the procurement of the vaccine, saying na dapat may bakuna na ang Pilipinas kung hindi nag-drop the ball si Secretary Duque. Ano po ang reaksyon niyo dito, Secretary Galvez? Unang-una, naniniwala po ako na sa mga susunod na buwan, dahil nakita natin nagro-roll out ang ibang mga bansa, nakikita nila na yung bibilin din natin, yung ginagamit po nila, at yun po ay safe at saka effective. At kami po ay naniniwala, nakita natin yung pahayag ng ating mga experts from FDA, sila Sir Eric, at saka si Sir Montoya, at saka nandito rin po ang ating WHO representative, ay talaga po scientific ang mga evaluations na ginagawa po natin para po yung mga bakunang bibilin po natin talaga ay talagang safe and very, very effective. At nananawagan po ako sa ating mga mamamayan na talagang magtiwala po kayo kasi ang proseso po namin ay talagang inihigpitan po natin at ang ano po natin ay talagang maging ligtas ang lahat sa pagbabakuna po natin nationwide. Yung nakita po natin na sinasabi natin yung draftable, dahil nakita natin na talagang yung, napakahirap po talaga ang sa kontrata. Minsan po talaga nagkakaroon ng gridlock at talagang it will take even months. Nakita natin na matagal na po tayong nagre-negotiate sa mga ibang mga vaccine makers at talaga po tinitingnan po natin talaga na maging maganda po yung ating mga kontrata at ma-ensure na yung mga delivery will be on time. Yung po ang nakita po natin na maraming challenges even sa negotiation and even sa preparation, napakaraming challenges. Nakita natin sa US, nakita natin sa Europe, yung mga expectation, nakita natin nangako sila na 20 million ang roll out. Ngayon nakita natin na 3 million lang talaga ang nakita natin na yung mga supply chain at saka yung different challenges. Yung tinatawag natin na yung supply and demand, napakataas po ng demand na nakita natin sa mga vaccines. At ang nakikita natin po na sa ating unprecedented na vaccination, ito po talaga is a global vaccination na nakikita natin na napakahirap po talaga. Dapat po nating intindihin
na napakarami pong variables. At ang mga variables po na yon ay mga complicated at mga complex. Opo, tanong naman po mula kay Sofia Toma Cruz ng Rappler. Has the DOH, NTF, or any other government agency has asked the FDA to review a vaccine for an EUA? And if so, which particular vaccines are being considered? Wala pa po, wala naman po. Ang kaisa-isa po nag-apply sa atin ngayon ay yung Pfizer. At wala pa pong iba tayong lumapit para mag-apply for an EUA. Opo, for Dr. Escalante po ng WHO, from WHO's perspective, is the Philippines daw po ready to roll out the vaccine given the complexity ng distribution po nito sa buong bansa? So, maraming salamat sa katanungan po. Kagaya nga po ng nasabi namin kanina, ang WHO is working with all the countries for what we call the Vaccines Readiness Program. At naisaad ko na po kanina yung iba-ibang components on how a country is going to be ready for the rollout of the vaccines. Sa nakikita po namin is that the Philippines is on track in terms of its preparation for the vaccines introduction and for the vaccines rollout, including the distribution of the vaccines across the country. Pero gusto ko po din sanang i-emphasize that this is a very complex vaccination intervention. At kaya po, kailangan po nating intindihin as a public of how and what are the goals of the vaccination para maintindihan po natin kung paano dinidistribute ang gobyerno yung mga bakuna. Kagaya po ng nasabi natin, for example, the first priority will be the health workers because the rationale is to protect our health workers to sustain our public health system for COVID-19. So, with that, yan po yung unang isi-set up ng government kung paano po mababakunahan yung mga health workers, and then it will be rolled out to the different population. The reason why I'm saying this is that we would be expecting a lot of demand from the public. At because of the pressure of the public, pwedeng yung government can be derailed with a very systematic vaccine plan. So, what I'm trying to say here is while the government is ensuring that the deployment of the vaccine will be systematic and organized, the public would need to support that organization and systematic distribution of the vaccine para hindi po tayo mawala ng direksyon, and we will be able to roll out the vaccines in a proper way. For Including, Sorry, ma'am. Go ahead. So, and last thing that I will emphasize is that the rollout and the deployment of the vaccines is not just about the distribution. It's also about ensuring that we are monitoring the safety of these vaccines when we are giving it to the population. So marami pong bagay yan na kailangan nating i-set up. But as I have said, we see that the country is on track of setting up the systems, and we will continue to work with the government to monitor and to understand what is the capacity and what we could advise technically in the vaccines rollout. Follow-up lang po, Dr. Escalante. May tanong si Red Mendoza ng Manila Times. With multiple countries now reporting cases of the new variant of the COVID-19, are travel restrictions and lockdowns still necessary to prevent it? And what would you suggest daw po to the Philippines to prevent a probable surge in the number of cases due to the new variant? Po yung measures na gusto naming ipayo sa government. Unang-una po is we would need to ensure that any imported cases of the variant will be prevented from onward transmission, assuming that this is going to come into the country. So the usual public health measures, isolation and quarantine that the government is already putting in place. And I understand, and we have been part of the discussion, the very thorough risk assessment that the government has undertaken was that they were considering what is the capacity of the country to ensure to prevent the onward transmission. And that's why I think, and what we see from the government is they have put the 2 weeks ban for travel to ensure that the system is ready. Sa publiko naman po, it's the same public health measure, wearing the mask and the face shield and doing your social distancing
as well as washing hands. So it's the same measures that we are going to advise. For Dr. Montoya po ng DOST, ano nga ba daw po ang ibig sabihin ng efficacy ng isang bakuna at ano po yung maikukonsider na pinakamabisang efficacy rate kapag po ba mababa kumpara sa iba, ibig sabihin nito hindi na ito epektibo, Doctor? Dapat po natin linawin na kapag sinabi nating efficacy, ito'y base sa tanong na ito ba'y mabisa at ano ba ang ating habol pag tayo nagbakuna. Dalawang bagay po yan. Maaaring ito ay mag-prevent ng infeksyon o mag-prevent ng pagkakaroon ng severe disease o mga severe na simptomas. Pangkaraniwan po sa mga bakunang tinetest ngayon ay nagpe-prevent po ng severe disease o simptomas. Dahil po kapag ito ay nagawa ng bakuna ay mababawasan po o maiiwasan ang pagkamatay o masamang epekto sa populasyon. So ang WHO po ay nagsasabi na kung tayo po ay magkukonsidera ng mga bakuna at ito po ay sinusundin na ng ating FDA, ay more than 50% po sana ang efficacy na sinasabi para po ito'y makonsidera. Pero pag tayo po ay nagsabi ng efficacy, ito po ay overall. So maaaring overall efficacy niya ay 50%, pero meron din po siyang magagandang, mas mataas pa sa 50 or even higher na epekto sa ibang-ibang mga grupo. Kaya ito nga yung sinabi ko kanina na maaaring isang bakuna ay mas maganda para sa isang grupo at meron din ibang bakuna mas maganda sa ibang grupo. Opo, para naman po kay DG Domingo, bakit hindi daw po ganun karami ang nag-apply ng EUA sa FDA? Oo, no. Kung makikita natin kanina yung sa yung slide ni ni Dr. Sok, alam po ninyo, hindi po sa Philippines FDA lang, kundi sa buong mundo, hindi pa po sila nag-a-apply. In fact, kung nakita nyo po yung Pfizer Pilipinas, ang isa sa mga una nilang in-applyan. Dahil po tayo, may ready po tayo na executive order ni Presidente that will allow us to accept EUA applications. 200 po ang bansa sa mundo, 5 pa lamang po ang in-applyan ng Pfizer, kasama po tayo. No? Yung ibang mga kumpanya po, wala pa po silang ina-applyan. At marami pong dahilan yon. Unang-una yung pong readiness din nila na mag-supply. Siyempre po kung wala pa naman silang isusupply sa isang bansa, hindi pa rin po sila mag-a-apply para po magkaroon ng, ng authorization doon. At pangalawa, karamihan po siguro, nire-ready pa rin po nila yung kanilang mga requirements. Siyempre po, kailangan yung pong safety pa rin at saka efficacy ay hindi po natin talaga pwedeng i-sacrifice yan. So lahat po ng minimum requirements for safety and efficacy, required po natin yan and the quality of the product. And once they are ready, alam naman po nila na handa ang FDA na tanggapin yung kanilang application. Opo. For Secretary Galvez, tanong po mula kay Rosalie Cos ng UNTV, since daw po may report ng passenger from Manila na dumating sa Hong Kong at tested positive po sa United Kingdom UK coronavirus variant, ano po yung masasabi ng NTF to alleviate fears ng public sa possibility na kumakalat na po ito sa bansa at undetected? Mayroon po bang bagong safety measures na ipatutupad to control the possible spread po ng infection? At possible po bang madagdagan pa ang mga bansang sakop ng travel restrictions? Nakita po natin na mula nung nagkaroon po tayo ng balita ng strain nito na variant, ay nag-prepare na po ang DOH at ang IATF. Si Secretary Vince talagang pinrepare na yung ground. Unang-una, nakita natin yung lahat ng mga dumadaan dito sa one-stop shop. Yung lahat ng mga galing sa mga restricted countries na mga OFW ay dinadala po natin kaagad yung mga nag-positive doon sa isolation facility, doon sa tinatawag nating sa New Clark City. And nakita rin natin na yung mga countries na identified na may variant ay ine-extend natin na 14 days. Kaya po humihingi po kami ng paumanhin sa ating mga OFW at saka ating mga returning Filipinos na talaga pong yung protocol. Nakikita natin na lahat ng mga bansa na mayroon po talagang pag-iingat ay ginagawa po din natin. Sa ngayon po, nakita po natin ang ating IATF ay tuloy-tuloy po ang pagpupulong para po mapulong ang ating mga scientifico at saka mga expert kung ano po ang mga hakbang na ginagawa po natin. At nandyan din po ang WHO na nagbibigay po ng tinatawag natin na pangaral sa atin kung ano ang mga preparasyon na gagawin natin. Sa atin po, ako po ay nakakasiguro sa ating mga Pilipino na tayo po ay prepared at na ibigay na po natin kay SILG na bigyan ng babala rin ang kanilang mga
ating mga mayors at saka mga governors na tingnan at i-monitor yung tinatawag nating syndromic surveillance at saka case finding. At inano ko rin po na talagang maigting na depensa po natin talaga is yung minimum health standard. Yung pa rin ang pinaka-basic po natin na preparasyon. Opo, for Secretary Vince Dizon, massive ang vaccination program na ito na gagawin ng pamahalaan. Ano po kaya yung magiging participation ng private sector? Bago ko sagutin yon, Yusek Rocky, gusto ko lang dagdagan yung sinabi ni Sec Galvez. Nagpalabas na po ang statement ang ating Department of Health na dun sa mahigit 300 cases na tinest galing sa mga iba't ibang bansa na may known variant na bago galing sa UK, wala pong nagpositibo para sa new variant as of now. No? So, importante po yan at tuloy-tuloy po ang pag-analyze ng Philippine Genome Center at ng RITM nitong mga specimen na ito na dumarating galing sa ibang bansa. Kaya abangan po natin, pero as of now, wala pa pong nakita sa mga dumating na Pilipino at ibang mga dayuhan yung COVID variant galing sa UK. Alam niyo po, ang role ng private sector ay napaka-importante. Nung simulat sa pool pa lang po ng ating pagharap sa hamon sa COVID-19, napakalaki na po ng naitulong ng private sector sa government effort. Hindi lang po ang private sector, pati yung ating mga LGUs, ang ating mga probinsya, napakalaki ng tulong. Ngayon po dito sa napakahirap at komplikadong pag-roll out natin ng vaccine, kailangan din po natin ng suporta at ng tulong ng private sector at ng ating mga LGU. Nagsimula na po yan, meron na pong mga private sector companies sa tulong ng ating Presidential Advisor Joy Concepcion na pumirma na ng mga tripartite agreement sa ibang mga manufacturer ng vaccine. At ang tulong po nilang malaki ay unang-una, sila po mismo ang magpapabakuna para sa kanilang mga empleyado sa sarili nilang expense. At ikalawa, kalahati po ng kanilang bibilin ay idodonate pa nila sa ating gobyerno. So napakalaki po ng tulong na yan. At sa mga susunod na araw at linggo, i-expand pa po natin yan, hindi lang sa private sector, kundi pati sa ating mga local government units. Opo, for Secretary Dizon po, tanong pa rin ni Red Mendoza ng Manila Times, kumusta na daw po yung testing capacity natin this year? Bakit po ang test natin only range from 30,000 on average, samantalang ang ating rated test capacity is 50,000 per day? Ano ba po yung mga nakikita niyong problema na kailangan solusyonan as a test czar? Napakalaki na po ng tinaas ng ating testing capacity at ng ating actual tests per day. Kung ikukumpara natin dun sa unang parte ng ating laban sa COVID-19. Normal naman po yon na laging mas mataas ang capacity kaysa dun sa actual. Pero lalo pa po nating pinaiigtingan ng ating pag-collect ng mga specimen sa ating mga LGU, sa iba't ibang mga lugar, para po mapataas pa natin ang actual test. At ngayon, sa tulong din po ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, pinapaigting pa po natin ang ating operation ng testing on the ground dahil hindi po dapat to bumababa. No? Naiintindihan po natin na bumaba ng kauntian nung Pasko at Bagong Taon dahil bakasyon. Pero ngayon po, kailangan itaas na po natin yan ulit sa level na nag-average tayo ng 30,000 to 40,000 per day. Pero kapag po kinakailangan, ang importante po, nandyan ang capacity para kung kinakailangan pa natin ng mas paigtingan pa ang test natin sa iba't ibang lugar, nandyan ang capacity natin. Ngayon naman po, ang priority natin ngayong taong ito, mabigyan ng mga testing lab yung mga lugar, lalo na yung mga cities na wala pang testing laboratory. So may mga iba't iba pong mga city pa na wala pang testing lab, yun po ang priority natin ngayong 2021. Opo, para naman po kay Digimon Kualoping, Octa said that one of the reason daw po kung bakit mababa ang percentage ng mga gustong magpabakuna ay dahil sa kakulangan ng impormasyon ng mga tao sa pagbabakuna. Ano po ang magiging plano para ma-inform at makumbinsi ang mga tao na ang bakuna ay ligtas at maaring makatulong laban sa COVID-19? Salamat yung sa Cracky sa tanong. Napakaganda ng tanong kasi alam natin marami talagang kumakalat na fake news, mga disinformation, lalo na ng mga medyo anti-vaccine,
May iba naman, may mga nababasa sa Facebook, sa Twitter na mga memes at pinapaniwalaan nila yon. So ngayon na nailahad na ni Sec. Charlie Galvez kanina ang roadmap at ni Sec. Vince ang ating plano at ng ating panel of experts. Kami po sa TG Communications ng Vaccine Cluster ay pag-itingan yung ating programa para mas maintindihan ng ating mga ng ating mga kababayan sa buong Pilipinas at pati na rin sa mga overseas Filipinos kung ano ba talaga yung ating mga vaccines. Ang objective natin is to continue and improve the public uptake, yung acceptance level ng mga tao sa vaccine regardless of brands. Kasi nga ang sinabi nga ng ating mga experts, sabi nila Dr. Montoya, nila Dr. Escalante, based naman to lahat sa siyensya, sa science. Based ito sa mahabang pag-aaral at pagsususing research na ginagawa sa buong mundo. So, gagawin natin yan at tayo sa PIA, Yusek Rocky, ay itutuloy natin yung information drive natin sa ating advokasya na tinatawag nating Explain, Explain, Explain. At kasama ang DOH sa grupo nila Dr. Beverly Ho at ang private sector na sina Margot Torres at George Royeca at ni Sec. Vince, ay magkakaroon tayo ng series of town hall meetings, regional summits, local summits. We will speak with our local government units, with our private sector partners, with healthcare workers, and ating mga media, syempre. Opo, mula naman po kay Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, ang tanong po ay para kay Secretary Galvez. In a recent interview daw po, o conference, you stated na the country is conducting a stringent screening of vaccines as prescribed by international institutions like World Bank, the Asian Development Bank, and Asian Investment Infrastructure Bank, which offers loans for their procurement. And can you give us a step-by-step procedure po para po dito sa stringent screening? Kahapon po talagang nagkaroon din kami ng meeting na sila Dr. Kelly Berg, yung pinakaano na culture rep ng ADB. Talagang very stringent ang kanilang regulation. Particularly yung clause ng ng tinatawag nating kailangan mayroong WHO, either WHO accreditation, and mayroong isang SRA sa mga stringent countries like US and UK. And at the same time, yung isang clause na talagang yung tinatawag nating yung graft and corruption clause na talagang inilalagay nila na specific doon sa kontrata. At talagang napaka-stringent nung kanyang in-explain ng kanyang mga staff sa amin, more or less 1.5 hour. Napakaganda po na maganda po yung tinatawag nating stringent regulatory na yon na ma-ensure na lahat ng kontrata na pag-ano natin ng vaccine ay mayroon po dagdag na regulatory. Aside from our stringent regulatory, sa ating FDA at saka vaccine expert, meron din po silang mga expert na titingnan po talaga yung tinatawag na global assessment ng mga vaccines na mga available. So yun po, kaya po dapat mapanatag po ang ating mga mamayan na talagang ang ating bibiling mga vaccine ay safe, effective at saka affordable po. Opo. From Caroline Bongkin and CNN Philippines, can you give us an update daw po on cold storage? Nag-start na ba mag-construct? At if yes, ilan na po at saan nakalagay ang total at ilan po ang total capacity? Yung mga cold storage po natin, continuous po ang inventory ni Yusek Kabutahe kasi po siya po ang in-charge at saka po sila Yusek Tainyo ng DOH. Lagi po kami nag-uusap at kahapon po nagbigay sila ng update sa akin. May mga tinatawag natin pharmaceuticals po na kaya po hanggang negative 70 and 80 at mayroon rin pong negative 20 at saka yung 2 to 8 na traditional. Pagka po yung traditional 2 to 8, kaya po ng DOH hanggang sa regional health units. At yun po ay nakikita po natin na mayroon tayong mga vaccines na ginagawa po ngayon at yun po ay kaya po hanggang sa mga regional at saka sa mga tinatawag natin na mga far-flung areas. Pero po pagka tinatawag natin yung mga negative sa 70 and 80, nakikita po natin sa inventory po natin sa mga major cities lang po mayroon yan. Sa Santa Rosa, ito po sa Manila, sa Cebu at saka ito po sa Davao. Pero yung negative 20 rin po, meron din po ang mga ibang mga pharmaceutical companies like Swillig and Unilab at other tinatawag nating mga cold chain consortium. Sa ngayon po, nakita po natin tuloy-tuloy po yung consultation po natin sa mga private sector
At ang ginagawa po namin sa mga vaccine maker, nakakaroon po kami ng supply agreement with them, with the service provider. Kaya po, pagka po nagpunta na po dito, kung tinatawag nating CIF, yung in-country handover, meron na po tayong specific supply agreement with the different vaccine maker and also with the private consortium. Opo. Secretary, marami daw po LGUs ang nag-alat na ng pondo sa pagbili ng bakuna. Pero ngayon po ay national government pa lang yung nakakabili, sabi ng DOH. So paano daw po ang proseso dito? Will the national government ask the LGUs to add their allotted funds for the national government's vaccine purchase? Noong last Monday po, nag-report po ako sa ating mahal na presidente at sinabi ko po sa kanya na dahil buong buo po ang suporta ng ating mga LGU sa ating vaccination roadmap, sinasabi nga po ng mga LGU na they are willing to spare their resources to the government because they know na napakahirap po ng burden ng national government. And with that, we recommended for the approval of the tripartite agreement. And the President approved it immediately. At siya po ay natutuwa, nagpapasalamat po, sabi po ng ating mahal na Presidente, siya po ay natutuwa sa ating mga LGU dahil ang LGU po talaga ang may key role dito po sa ating vaccination program. Especially our nationwide grassroots vaccination doon po sa mga cities at saka mga municipalities po at mga barangay. Opo, pasensya na, marami pa po mga tanong. Para kay Secretary Vince Dizon, ilan daw po ang samples na mula sa mga dumating na OFW ang dinala sa Genome Center for sequencing and update daw po sa resulta? Gaya ng nasabi ko po kanina, 305 samples ang tinest ng Philippine Genome Center at walang nagpositibo sa new variant sa mga sample na ito. So tuloy-tuloy po ang pagtitest ng ating mga eksperto at as of now po, wala pa po silang nakikitang new variant do sa mga tinest nila. Okay. Tanong naman po para ni Christine Sambilo para daw po sa DOA, sa World Health Organization. What is the implication of the news that the new variant might already be here in the Philippines? What should we do about it? Kagaya po nga ng nasabi natin kanina, unang-una kailangan po nating to strengthen our surveillance. And there has been a lot of discussions on how to include the genomic sequencing as a part of the testing strategy of the government. However, in terms of response, gusto ko rin pong ulitin ulit at isuporta yung sinabi po ni Secretary Galvez that it will be the same measure that are already in place. However, it's really important that that the compliance of the measures that are being already set up by the government is primary. Kasi although the virus, this mutant virus studies have seen that it is more transmissible than the circulating virus now, but the public health interventions will be the same. It's really the enforcement and the compliance of the public that is really important. Tanong po mula kay Cedric Castillo ng GMA7, BSP Governor Joknos quoting, a survey says visit to groceries, parks, pharmacies have reached pre-COVID levels. Jokno further encouraged people to go out to spur economic recovery. Realistic scenario daw ba ito by mid-2022 na recovered na natin lahat ng nawala dahil sa pandemic? Ang question, paano natin ito ibabangga sa pangamba naman na baka tumaas po ang virus o resurgence ng virus? Pwede po kay Secretary Galvez and Dr. Montoya. Yung sana po natin, nadagdagan ko lang po yung sa WHO na nung naalalan po natin nung July and August, tumaas po ang ating cases at tumaas po rin yung ating tinatawag na transmission. And I believe the DOH and also the Genome Center have reported na mayroong variant na nag-evolve dito sa virus. Nakita natin na kaya po natin yun yung sinasabi nga natin na kung gagamitin po natin yung strategy natin na sinasabi natin yung prevention, detection, isolation, at saka treatment and reintegration strategy natin, ay makakaya po natin. Nakita po natin na kinaya po natin yun dahil kasi nakita natin yung ating mga LGUs na in place na po yung sistema. At ang inano po natin ay wag po mag-alala ang ating mga kababayan dahil kasi po yung
yung variant po na yun, ang variant po na ano natin dyan, ay talagang expected po na magkakaroon po ng mutation. Opo, mula naman ko po kay Jam Punsalan para sa DOST or what happened daw po sa application ng Sinovac for clinical trials? What about the other vaccine developers? Yung Sinovac po, nasa FDA yung kanilang application. Meron na lang kami pong hinihinging dokumento tungkol doon sa produktong gagamitin nila na manggagaling sa China. So once they provided all of the documentation for the product, ma-approvean na rin po yon. Aside from that, ang isa pa pong hinihintay natin yung sa Clover Pharmaceutical, ganun din po, may konting requirements lang din po na kailangan. And yun nga pong sa Janssen naman po, na-approve na. Opo, from Greg Gregorio ng TV5, pwede po daw pa-clarify kay Yusek Domingo or Secretary Galvez kung ano daw po ang estimate ng pagdating ng Pfizer vaccine sa bansa, kung mabigyan na sila ng EUA by January 14? Bukas po, meron po kaming follow-up na pag-uusap sa Pfizer. Ang nakikita po natin na ang Pfizer ang most in-demand na brand. And nakikita po natin na most likely magiging available po to ng Q3 and Q4. Kasi po nakikita po natin with the challenges that they had, talaga pong hindi po makakayanan na magkaroon po ng tinatawag natin na earlier deployment on the first quarter and the third quarter. Nakita natin na yung mga countries na nakita natin na nagkakaroon ng spike at second wave ngayon, yun ang nakita natin sinusuplayan natin ng Pfizer. Opo, last question na lang po. Para kay Dr. Domingo, or pwede rin daw po kay Dr. Montoya, bakit tila po naiwan ng Pilipinas sa pag-roll out ng bakuna at hindi po tayo nakasabay sa mga bansang nagsasagawa na ng bakuna? Kung wala pong nag-a-apply na pharmaceutical companies, bakit hindi po nag-initiate ang gobyerno para sa EUA? What's the hold-up? Tanong po ni Ian Cruz ng GMA7. Well, actually po, isa tayo sa mga bansang pinakaunang nag-set up ng EUA mechanism, no? Dahil in-order nga po ito ng ating Pangulo. At kung titingnan nyo po yung landscape, isa po rin tayo sa mga bansang unang ina-applyan ng mga kumpanya. Talaga lamang po sigurong hindi pa sila ready mag-supply sa buong mundo, kaya hindi pa po sila nag-a-apply. But we assure everybody that we are ready to accept all of the applications and to evaluate them. Okay, salamat po. Salamat po sa ating mga bisita. And DG Mon? Salamat, Yusek Rocky. Salamat po sa ating mga guests natin ngayong umaga, ngayong tanghali. Si Sec Charlie, si Sec Vince, si DG Eric, si Dr. Montoya, si Dr. Escalante. Kami po sa Presidential Communications Office at sa Philippine Information Agency, bahagi ho kami ng vaccine cluster na pinamumunuan ni Sec Charlie Galvez. Ito po ay isang napakahabang kwento pa. Yung vaccination program natin ay hindi ho isang overnight solution. Hindi ho ito matatapos ngayong linggo, hindi ito matatapos sa susunod na buwan. Ito ay isang mahabang kwento na lalakbayin ng ating bansa. Nalalakbayin nating lahat. Gaya ng sinasabi natin, gaya ng sinasabi ng ating Pangulong Duterte at nila Sec Charlie, nila Sec Vince sa mga maraming interviews na naganap. Ito ay isang whole of nation, whole of country approach, whole of government, whole of community approach. Lahat tayo kailangan magsama-sama. Hindi lang ito kaya ng gobyerno, dapat tayong lahat. Sabi nga ng DOH, be the solution, bahagi tayo lahat sa solusyon. Habang wala pa yung vaccine, hindi pa tayo natutulukan, balik muna tayo sa minimum health standards. Ngunit, let us emphasize, the government has a plan, the government has a roadmap. We will vaccinate 50 to 70 million Filipinos this year in 2021, and we make sure that everyone will understand and know what is happening about the vaccines. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat, Digimon Paloping. At nagpapasalamat din po tayo sa ating mga kaibigan sa media. Yung po mga hindi natin nabasang tanong, ibibigay ko po sa ating mga kinaukulan yung inyong mga tanong para in the future po ay masagot din nila. Maraming salamat po muli kina Dr. Rolando Enrique Domingo, ang Director General po ng Food and Drug Administration, Dr. Jaime Montoya, Executive Director po ng Philippine Council for Health Research and Development Center, Dr. Socorro Escalante po, ang Philippine Representative ng World Health Organization, at siyempre
si Secretary Vince Dizon ng NTF, Deputy Chief Implementer. Kasama po siyempre si Secretary Carlito Galvez, ang Chief Implementer. Maraming salamat po. Thank you ulit kay PIA Director General Ramon Cualoping. Kami po ay lubos rin nagpapasalamat sa ating partner agencies para sa inyong suporta sa ating programa at maging sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mabuhay po kayo. At sa ating mga kababayan, makakaasa po kayong tuloy-tuloy ang ating serbisyo ng pagbibigay ng tamang impormasyon ng PIA at siyempre ang PTV tungkol sa vaccination program ng pamahalaan, 10 ng iba pang mga programa para sa sama-sama nating pagbangon mula sa COVID-19. Sa ngalan po ni PCOO Secretary Martin Andanar, ako po ang inyong lingkod, Yusek Roque Ignacio. Hanggang bukas po muli dito lamang sa Public Briefing, #LagingHandaPH.